Hello guys, ito na naman ako, nagluto na naman tayo ng empanada. Oh, tignan natin. Ito ay may longganisa. Kaya lang hindi ko linagyan ng munggo kasi ayaw ng asawa ko yung may munggo na empanada. Konti lang ang apoy guys. Oh. Hindi makita. Hinaan ko lang yung apoy. Pero crunchy siya oh. Hinang-hina lang yung apoy. Ayan oh, yung apoy lang oh. Ito guys, marami na akong nagluto. Parang maraming kakain. Kami lang naman ng asawa ko. Ito babaunin ko rin yung iba sa trabaho ko mamaya. Ayan. Giniitang ko lang. Sarap. Oh. Diba? Oh. Dami. One, two, three, four, five, six. Ano ito guys? Bali 2.5 flour lang yung ginawa kong dough. Yan lang guys oh. Ilan ko pa yung mga pwede na yun. Ito pwede na ito. Hindi pa pwede ito. Baka hindi pa ano ito. In ko muna. Tignan nyo guys oh. Halatang crunchy. Busog ka na yung isa. Ay. May longganisa, may itlog, may repolyo. Ito lang ang masaklat. Pagkatapos, marami kang huhugasan. Kinakain ko yung nahulog oh. Sarap. Ito na siguro ito. Pero ito kasi guys oh, pagka ganyan na hindi hindi pa yung crunchy. Kaya doble ko yun. Alam, maalat. Parang maalat yung natikman ko. Naku, delikado ah. Di bale, lalagyan ko ito ng suka. Kainin mo ng suka. Igaganon ko para maluto yung sa side niya. Ayan guys. Ito na, tapos na naman po ang pagluluto po ng empanada Ilocos. Bye for now.